Yon, good morning mga chong. Kape muna tayo ngayong umaga. Today's vlog is papalitan natin ang dati nating exhaust pipe ng Gopro7black. Medyo sawa na tayo sa tunog niya. Medyo palakasin natin ng konti. Saktong magbabagong taon. So ay papalit natin ay yung Austin Racing. Hindi naman to original, pero magandang klase na rin. Ayan, carbon. Shoutout sa nakuhanan ko. Online shop lang. Ayan, Austin Racing. May kasama na siyang bracket, yung pipe, ayan yung mga spring nya. Okay. Then wala na. Yan lang. Alright. Let's go. Sound check muna tayo. Pakinggan muna natin yung yun, done install na. Sound check tayo. Tara. Sound check. Ito na. Woo! Grabe.